pwesto ng doon. Papasyal ko kayo. Yan, yung kasama ko si Jodet. Ayan, ito, naglalakad kami, masyadong matirik ang init. So, ayan guys, tatawid kami ngayon dito sa may tulay. Bago kasi tayo makalabas dito sa ayan yung tulay namin. Ayan guys, yung tulay. Ayan, nakita nyo na to sa vlog ko guys, yung tulay na dinadaanan namin bago kami makalabas dito. So, ayan. So, keep on watching guys. Oo, bago kami makalabas ng highway. So, dadaan muna kami ng yung mga ilog-ilog. Ayan guys, yung Songsan. Ayan, sarado siya. Kasi, under GCQ kami ngayon. Dito sa La Trinidad, Baguio City. Ayan. So, yan guys. Maga sila nagsara. So, ayan pala yung John Lid. Dun sa taas, makikita nyo na. Ayan, so, kailangan natin tumawid para makapunta tayo dun sa John Lid. Ayun yung sa taas. Ayan. So, yan yung kasama ko guys, si Jodet Barak. Si Joy Bang. Ayan. So, close na pala sila ngayon. So, aakit tayo dito. Ayan. So, ito pala yun guys. Ayan, kung gusto niyo pumunta dito sa John Lid, ayan, ito. Anli. Ay, kabayo. So, nasa pinaka 4th floor kasi siya. So, kailangan natin akyatin bago tayo makapunta doon. Okay? Ayan guys. Yung John Lid Cafe, nasa 4th floor siya. Ayan. So, ito yung branch ng Spice Cafe Park. So, akita tayo. Ayan guys, nandito na tayo. 4th floor na. Humingal ako guys. So, welcome to John Lid Cafe. Isang branch ng Spice Park Cafe. So, ayan guys. Nandito na tayo. Welcome. Ayan. Entrance. Ayan, dito na tayo sa John Lid. So, first, sa pagpasok, kailangan natin mag-alcohol. Ayan. So, yan guys. May pasok na tayo. Ayan. So, ito nga pala yung mga lunch nila guys. Yung pili natin ma-avail. And, ayan, ito yung mga bulaklak. Ayan, ito yung first, mga bulaklak sila. Ayan. Dito. So, yung ano pa rin dito guys, ano pa rin siya, yung only pa rin yung coffee for only 25 pesos. Ayan, ito punta tayo dito sa coffee shop. Ayan. Ito yung coffee. Ayan, so ito yung coffee. Only na siya 25. Only na siya 25. Pag nilagyan mo siya ng creamer, is 30. So, ito yung counter nyo guys. So, malakas makapag-CPR yung music nila. So, i-mute na lang namin mamaya. So, dito na tayo kasi nire-read nga natin yung store nila, diba? Ayan, ito na pala yung kitchen nila. Ayan guys. Ayan, ito yung chief cook nila today, Sunday. Ayan si RB Vlog. Ayan, subscribe niyo siya guys ha. Baby pa yung bahay niya. And then, ano yung menu nila guys? Simple lang din. Yung fried chicken, yung giniling, adobo at
Ano to? Parakbit. Ayan. Actually guys, Sunday kasi ngayon, kaya hindi masyado marami yung menu nila. Pero, um, every day, nagluluto sila ng 10 putahe. Ayan. So, sa kusina pa tayo nagtutor, di ba? Anong masasabi mo dito? Pag Sunday, ito si RD Vlog guys, siyang mag-explain. Mahina pa pag Sunday, lalo na ngayon, GCQ. Oo, so, ganon. So, pero kailangan pa rin mayroon tayong kinikita everyday. So, dito tayo sa kusina nila guys. Ayan, ito yung kusina nila guys. Anong ulam? Ayan, walang kanin. Ayan, ito yung mga burning kalan. Ayan, saka ito. Ay, fairness, ang ganda ng ano nila. Diba? Nakita nyo dun sa Pines Park Cafe guys. Medyo, medyo hindi maganda yung kusina doon. Dito kasi, kasi to, sinublat na pwesto. So, lahat ng mga gamit dito, sa ano naman, yung gamit dito. Pero, yung mga ito, sa boss na namin. So, ito yung ano nila, ang dami nilang hugasan, tsaka yung plates nila. So, maganda yung pwesto nila, diba? Kasi compare din sa Pines Park Cafe. Pero, kasi to guys, katabi lang ng, di ba yung nadaan natin na Chongsan? Ayan. So, punta tayo dito guys. Ay, ito pala yung CR nila. Ayan, medyo malinis naman, okay naman. So, ayan. So, punta tayo dun sa, ano yung doon? Wala na yung Ay, wala yan. Ano yan, mga diga. Ay, pwede matulog dyan. Ayan, so, anong ulam natin? Ay, walang tao dito? Wala. Pwede ba? Ay, pwede mo maningin dito. Meron pa ba isa dito? Ayan guys. So, ito yung kabuuan ng Janley Coffee guys. Hoy, anong kainin namin? Sakit naman, sakit naman. Nagugutom ako. Ayan. Nagreklamo na yung photographer ko guys. Photographer nga. Uy, anong ulam natin? Gusto ko ng wala bang baboy? Ako lang ang baboy. Ay, babayaran nga yan guys. Doon ano yung magkakainin namin? Ayan, so, yun na nga guys, andito na tayo sa Janley. Ito yung, medyo maluwang lang yung pwesto. Ayan, kita nyo naman. Maluwang siya guys. Ayan. Ayan yung cashier na si Jubina Andres. Ayan, ayan. So, itutur ko kayo dito guys sa ilang mga bulaklak. Ang ganda dito guys kasi yung bulaklak, diba? Yan yung bulaklak. Ayan, may sila. Wishing well ba yan? Wala. Stagnant water lang yan. Ayan. So, ayan, malaking. Ay, may sili sila nagtinanim. Laki na Ayan. So, ayan yung yung katabi niyan, yung Chongsan guys, yung makikita niyo. Yan, yung sa baba. Ayan. So, medyo maluwang siya. Diba?
sobrang luwang ng pwesto nila dito. So, kasi guys, nagugutom ako, kakain muna ako, okay? Diyan lang muna kayo. Guys, nag-order na kami kasi kakain na kami kasi nagutom kami sa kaakyat. Ayan si Donya Barak from Saudi Arabia, kararating lang. Ayan. Ayan, yung Kutsara, kakain na muna kami guys. Ayan guys, kakain muna kami. Kasi nagutom nga daw sila. Ayan. Yung maglibre sa amin itong galing sa Saudi. Oo, si Donya Katuray. Available at ready to mingle. Si Brock. Asan na yung ulam pala natin? Kuha ka ng sabaw, dudes. Ayan, kakain kami guys kasi nakakagutom pala yung pag-akyat. Aray ko. So, kailangan natin kumain para lumakas yung ating katawan. Okay? So, dyan lang kayo guys ha, kasi kakain na kami. Ayan guys, yung simple lang sila. Pasimple lang. Si Donya. Donya Budayday. Ayan, si Inday Jaleva. Ayan, so kakain muna kami guys kasi sobrang nagutom lang sa paglalakad. Okay. Saan naman ang sudan? Ay, init pa daw yung